Hey guys, it's me again, Mikia. Welcome to my channel. For today's video, gagawa tayo ng panibagong vlog. At ang gagawin ko ay ang Fudgee Bar Ice Cream Cake. So, first things first, yung ingredient natin. Hindi talaga mawawala tong Fudgee Bar. Next is Alaska Crema Asada. So, ito, 2 in 1 na siya. So, may all-purpose cream at saka may condensed na. At saka, ihahalo natin tong dalawang Milo mamaya. So, let's start! So, ayan, ilalagay na natin yung Milo sa bowl. So, it's up to you kung lalagyan nyo pa ng Milo yung cream. Kasi gusto ko yung outcome is chocolatey. So, pwede din kayong gumamit ng Ovaltine, Hershey, or iba't ibang chocolate. So, yan. So, it's up to you din kung ilang sachets yung ilalagay nyo panghalo sa cream natin mamaya. Our next ingredient is crema asada. So, as you can see, 2-in-1 siya dahil may all-purpose cream at saka may condensed. So, mamaya, i-mix natin yung tatlong ingredients. So, pwede ding gumamit ng ibang flavors para maka-add up ng color sa every layers mamaya. So, pwede ding hindi na tayo gumamit ng ibang flavors dahil yung cream naman natin is color white. So, at yung chocolate bar naman natin is color brown. So, yun. So, ayan. Ready na natin i-mix yung tatlong ingredients. So, in 10 minutes, dapat ihalo natin siya ng maigi at equally distributed yung pag-mix ng ingredients natin para okay yung outcome niya. So, kailangan natin i-tilt yung bowl natin para yung mga naiwang ingredients sa taas mag-drops pababa. So, ayan. Mix, mix, mix. So, kailangan natin maging patient para makuha natin yung gusto na outcome. So, yan. Dagdag muna tayo ng cream para lumapot yung whip natin or yung cream natin na paglalagyan sa ating ice cream cake. Ayan, natapos na natin i-mix yung ating whip or ang ating cream. So, next ingredient is Fudgee bar. So, itanggal muna natin yung laman niya sa lalagyan niya. So, may 10 pieces na laman yung Fudgee bar. At saka, yung gagamitin lang natin is around 5 pieces lang. So, ito ay magiging chiffon cake natin. Our next ingredient is Fudgee bar. So, kailangan nating siyang i-crush para every layer malalasahan natin yung Fudgee bar at saka yung cream. So, kung yung Fudgee, it depends sa inyo kung gusto nyo hindi siya i-crush or mismong Fudgee bar na yung ipagdikit-dikit nyo sa inyong tray or sa inyong bowl. So, para sa akin, i-crush ko siya para maging balance yung lasa niya. So, ayan. Depende din sa inyo kung ilang Fudgee bar yung gagamitin nyo. So, ako muna, i-try ko muna na 5 lang na Fudgee bar yung gagamitin. So, ayan. So, pwede ding ibang flavors yung gagamitin nyo.
Malinis na ulit yung kamay ko. So, ayan, ready na natin i-transfer yung ating crush fudgy bar sa ibang container. So, magdedepende din kung ano yung gusto nyong unahin. Kung yung cream ba or yung fudgy bar. So, for me, yung fudgy bar yung uunahin ko para may baseline ako at malalaman ko na ano siya, okay siya. So, ayan. Ayan, lagay na natin yung cream. So, napansin ko na mas okay pala kung yung mismong kremasada na lang yung nilagay natin sa ating next layer. Para naman makita natin yung difference ng bawat layer. Pero okay na din to kasi favorite ko yung chocolate cake. So, ayan. So, yan yung ating second layer. So, ito na yung third layer natin. So, ilagay na natin ulit yung ating crush fudgy bar. So, magdidepende din sa inyo kung ilang layers yung gagawin nyo. So, sa akin is 4 layers lang dahil maliit lang yung container na ginamit ko. So, ayan. Yan yung pang 4th layer. So, after, para maging more aesthetic yung ating ice cream cake, pwede din tayo mag-add ng toppings na gusto nyo. Since marami pa akong naiwang fudgy bar, maglalagay muna ako ng another layer para naman mas matiken yung ating ice cream cake. So, ayan. Kuha ulit ako ng isa. Then, after, kung gusto niyo pa ding lumagay or maglagay ng another toppings, pwede. Since may choco puff tayo, pwede din natin siyang ilagay as topping natin sa ating ice cream cake. So, ayan. Masarap na masarap to. Perfect siya for our ice cream cake. So, kung gusto nyong maglagay ng iba, pwede. So, since may natira pa tayo na cream, pwede din natin siyang ilagay ulit para maging coated yung ating choco puff. So, ito na. Ito na yung finished product. So, yung next dessert na gagawin natin is yung graham smoothie. So, simple lang siyang gawin dahil yung main ingredients lang na gagamitin natin is yung crushed graham at saka yung natirang cream na ginawa natin kanina. So, ayun. So, naglagay ulit ako ng kremasada para dumami. So, ayan. I-mix na naman natin siya in 10 minutes para maka-create ng whip. So, para na din siyang yung popular ngayon na dalgona. So, yung pinagkaiba lang is maglalagay tayo ng crushed graham. So, yung gusto ko is hindi masyadong mag-whip yung ating cream. Yan, mix ulit. Ito na yung crushed graham natin. So, first layer is ilagay muna natin siya sa
ating glass. So, ayan. Tansya na lang natin kung gaano karami yung ilalagay natin na crushed graham. So, since may fresh milk kami dito sa bahay, so i-add natin siya as ingredients sa ating smoothie. So, ayan. I-pour na natin yung ating cream. Add muna tayo ng crema asada. Add din tayo ng crushed ice. Optional lang to kung gusto nyo lang mag-add na to. Ayan, may sobra pa akong cream. So, ilagay ulit natin sa ating glass. So, since may natira pa ako na Choco Puff, ilalagay din natin yan as topping. So, ayan. So, we're done! Ito na yung ating Graham's